虜になってしまえばきっとこの夏は充実君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Then Japet, you. and we're the Cabro. So guys, dahil sobrang init ngayon, mag-alas 12, ay sarap maligo ng swimming pool. Kaso dahil sa COVID, wala pa atang open na dito. So dito na lang muna kami. Kaso madumi na naman yung pool namin. Ano ba yan? Kasi wala kasing takip eh. Di tinatakpan eh. Di mo tinatakpan eh. Isda pa ko yun. So lilinisan na naman namin. Andito din si Alex tsaka si AESAPH. Tutulong sila sa paglinis kasi maliligo kami. Tas may games ako mamaya. At papremyo din. Oh, may premya din. 1K. Isang suntok. Then mag-games kami mamaya. Pero linisan muna namin to kasi sobrang dumi. Parang si AESAPH. Oh. Tapos maliligo kami ulit dito mamaya. Kasi sobrang init talaga guys. As in, mas hot nga lang ako. So ito na naman kami guys. Maglilinis na naman kami. Ay nako. So as usual, kaming dalawa pa rin. Hindi pa rin tumulong yung iba, nakatingin lang. Okay, parinig ka na naman ulit. So, tutulong ako. Tayo man lang tayo. Iwan lang kami dito. Ha? Ano na magka-brush? Pwede rin. Oh, sige, brushan nyo na. Ano yung brush ko ya? Dapat i-disinfect guys para hindi madumi mamaya, para walang germs yung pag naligo kami mamaya. Sa wakas, nandito na din yung isa. Nawala kanina nung sinabing linisan yung linisan yung pool. Masarap uminom ng malamig, no? Agree ba kayo guys? Oo, ayaw na pag-libre. Malamig lang pala eh. Bayad. Like, ano yung ganyan? Milk tea daw. Lamig daw, milk tea. Asa? Masa ito? Ito na sa ICM ito? Oo, kuya, Cryptology? pamilya yan. Ha? Oo. Cryptology? Oo, cryptology. Ano, may tigpa nga ako ni Tim Mariel. Ha? Shout out to Tim Mariel, Tim Maya, and Sir Marky, si Sir Doon kayo laging kumakain? May delivery daw sila. Pagi pa, tawagan natin. Pet, manglibre daw si Kuya Jerome. Ano sa tingin mo? Malabo. Malabo na. Malabo kasi wala akong pera. Wow! Galing mo. Oh, ba't ikaw na naman yung nakatingin dyan? Tulong ka daw. Tawag na ako. Oh, manglibre ka talaga yun. Hindi ako ikaw magbayad nito. Kala ko manglibre ka. Ha, or cheesecake yung... Mas lamig ba na cheesecake? Unsa imo nga tipet? Ha? Na Oreo sila, cream cheese. Oh. Sa'yo, Alex? Same. Ha? Ah, wow, sandwich. Sandwich din? Gusto niya sandwich. Sa'yo yung best seller na pasta. Pasta. Spaghetti! Bali, tatlong Oreo yung cheesecake na Oreo. Watermelon na mahalon. Taro, my favorite. 1-2 daw tanan kuya. Ha? Thank you kuya hang 1-2. Akala ko ba ikaw maglilibre? Ano ba yun? Guys, for the first time in history, nang libre ng pagkain si George. Joke. Hindi, siya daw magbabayad ngayon kasi wala siyang pasok. Bahala kasi. Tutulong na ako kasi nakakahiya naman sa kanila. Tapos na namin ma-disinfect. Talagyan na namin ng tubig, so mag-aantay na naman kami ng... Bagong ligo si Kobe. Isa na, Kobe. Isa na. Oh, cute, Kobe. So ayun guys, malapit nang mapuno. Wow. Mabilis lang kasi nag-i-give din kami ng tubig doon. Tsaka dito sa kusina, mayroon ding isa. Ayun, sila nakaupo lang, nakatayo. Malapit na ding dumating yung orders namin. Pogi, di ba? Para habang naliligo kami, may
iniinom na tea. Wow! Sa init ngayon. So tumawag na po yung in-order namin na papunta na daw dito. Tsaka malapit na din kami matapos. So, joke, 50% pala. Pero malapit na yan guys kasi nag-i-give din naman kami eh. Wow. Pilat na nan, sir? Oh. Salamat. Salamat. So guys, hindi ko yung order namin. Wow. Ha? So dito na mga order namin guys. Tapos malapit na din matapos yung ano namin, yung pool namin. Konti na lang yung kulang. So wala kaming mesa. So mag-improvise. Yan na lang, may nakita akong karton. So pakihawak yung Oreo na cheesecake series nila. Wow, may cream cheese to oh. So ito pa yung orders namin. Crab sandwich. Ito yung mango crepe cheese. Clubhouse. Tapos ito cream cheese na nila tea. Wow. Mga milk tea. Standby muna dyan yung pagkain kasi maliligo muna kami. Para masarap yung ligo. Wow. Excited na sila kumain guys kaya ibibigay ko na sa kanila. Paano ba uminom ang isang Jerome? Paano ba uminom ang isang Jerome? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Dahil na, kimakaon na to ang... Sige lang! Kimi no toriko ni natte shimae ba kitto Ha? Yum. Sarap yum? Paano ba uminom ang isang ASAPH? Shake? Shake your body. Shake first and then you sit. Ano ba yun? Sarap. Kimi no toriko ni natte shimae ba kitto kono natsu wa jujitsu Paano uminom ang isang Alex? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Lamig kaya. Lamig kaya. Paano uminom ang isang Japet? 君の虜になってしまえばきっと Take two. Kimi no toriko ni natte shimae ba kitto kono natsu wa jujitsu Masarap. Paano uminom ang isang malaking tiw-tiw? 君の虜になってしまえばきっと Malaki ay isang titiw. Tiw-tiw. Paano malaki at paano malaki? 君の虜になってしまえばきっと Paano uminom si tiw-tiw? Dumi! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Murag ako. Patikim ko kay mama. So, papatikim ko kay mama. Hi, Kobe! Kobe, naligo mo, papa. Ma, oy, patilaw ni mo. Patilaw eh. Oh, no! Ay, cheesecake. Manaoy! Mas namin yun. Yeah, mas... Taro. Wow! Mas masarap daw tong Oreo guys. Mas masarap yung sa akin. Kapag yan tayo, kinain na nila. Kinain na nila yung yung crepe. Wow! Yan lamig. Wow! Tikman natin. Sa ito ah. Wow! Sarap yung mango cream cheese nila guys, as in super. Masarap rin ang banana.
Yan o. Tikman ko yung banana kasi sabi nila masarap daw. Pero parang wala na akong matitikman dito. Ito yung banana nila, banana with Nutella. Yung pasta nila. Sarap. Ha? Di halata. Di halata masarap. Kapag nagawi kayo sa ICM sa Tagbilaran, located ang Cryptology sa ground floor, malapit sa activity center, katabi ng potato corner doon. Doon yung makikita yung Cryptology. Pwede kayo pumunta doon guys. As in, masarap yung ano nila, masarap yung tea tsaka yung mga pagkain nila. So ayun guys, highly recommended yung teas nila. Yung tea tsaka mga food nila. Lalo na yung crepe. Wow! Masarap to. Guys. Mas masarap yung ano, yung ako. Kung gusto niyo umorder guys, may ano sila, free delivery na minimum order of 300 pesos. So kahit saan sa Tagbilaran, free lang yung ano. So kung sino may mga taga-Tagbilaran dyan, pero pag outside Tagbilaran, yung malapit lang sa Tagbilaran, may ano sila, may offer sila na sila yung magbigay ng 50 pesos sa delivery. Pwede kayong mag-order online ng Cryptology. Order kayo online sa Doorbell, Tarsier, Fast and Easy, tsaka Great Foods. Pwede kayong mag-order doon kahit sa Facebook page nila. O di kaya, pwede kayong tumawag sa number nila. Dito yung number ng Cryptology. Kung ang light ay ilaw, ano naman ang lightning? Japet, si Japet. Kung ang vegetarian ang tawag sa kumakain ng gulay, ano naman ang tawag sa kumakain na tao? Zombie. Kung ang suka ay vinegar, ano naman ang may toyo? Japet! Shoutout kay Sir JV Byron ng Cryptology, Tagbilaran Store Manager. Sa cruise na sila Carl, Elsa, and Sam. Loni Velasco ng Cryptology Management Head, Bacolod City. And their partners ni Eox and Monde from Riyadh, Saudi Arabia. Kay Jean Rose May Balasi, Princess Boteros Victor Abondo, and Christian Abalos. Kay Arya Marie Ligues ng Davao City. Richie Darwin Palafox ng Ilocos Norte. Kay Romeo Vlog ng Cagayan Valley. Kay Christian Tiques ng San Mateo Rizal. Kay Joy and Vince Chua ng RAK UAE. Kay Daniel Decretales. Kay Fernie Ramos ng Negros Occidental. At saka kay Francis Bangalisan ng Parañaque, Manila.